Hindi madaling maging nanay, nakakapagod physically at emotionally. Nakakalula sa dami ng gawain, kaya madalas pagod na pagod tayo. Pagising sa umaga, simula na ng unending task. Pero kahit nakakapagod, hindi pa rin natin to pagpapalit. Thankful tayo sa gift ng motherhood. Tulad ng cellphone, kailangan mo i-charge para hindi malobat at madrain. Tayo din mommies, kailangan natin ma-charge para hindi tayo malobat at madrain. We need to connect to the power source. Talk to God, spend time with Him. Kailan ka huling nag-devotion? Kailan tayo huling nakipagkwentuhan sa Kanya? On our own, hindi natin kaya, mapapagod tayo, malulungkot, mag-worry, kaya kailangan natin siya para sa araw-araw na lakas, guidance sa pagpapalaki ng anak, at dahil nothing tayo kung wala si Lord. Inay, kung pagod ka, bukod sa pahinga, connect to the power source, connect to the Lord. We don't have to do this motherhood alone.